Isayas, Kabanatang 57. Ang matuwid na namamatay, at walang taong nagdadamdam, at mga taong mahabagin ay puwapanaw. Walang gumugunita na ang matuwid ay naaalis sa kasamaan na darating. Siya'y nanasok sa kapayapaan. Sila'y nagpapahinga sa kanilang mga higaan, bawat lumalakad sa kaniyang katwiran. Ngunit magsilapit kayo rito, kayo mga anak ng babaeng manghuhula, na lahi ng mga ngalunya at ng patutot. Laban kanino nakipag-aglahian kayo? Laban kanino nagluluwang kayo ng bibig at naglalawit ng dila? Hindi baga kayo mga anak ng pagsalangsang, lahing sinungaling? Kayong mga nag-aalab sa inyong sarili sa gitna ng mga insena, sa ilalim ng bawat sariwang punong kahoy, na puwapatay ng mga anak sa mga libis, sa mga bitak ng mga bato, sa mga bangin, nasa gitna ng mga makinis na bato, sa libis ang iyong bahagi. Sila ang iyong bahagi. Sa kanila ka nagbuhos ng inuming handog. Ikaw ay naghandog ng alay. Matatahimik baga ako sa mga bagay na ito? Sa isang mataas at matayog na bundok ay inilagay mo ang iyong higaan. Doon ka naman sumampa upang maghandog ng hain. At sa likod ng mga pintuan at mga tukod ay itinaas mo ang iyong alaala, sapagkat ikaw ay nagpakahubad sa iba kaysa akin, at ikaw ay sumampa. Iyong pinalaki ang iyong higaan, at nakipagtipan ka sa kanila. Iyong inibig ang kanilang higaan saan mo man makita. At ikaw ay naparoon sa hari na may pahid na langis, at iyong pinarami ang iyong mga pabango, at iyong sinugo ang iyong mga sugo sa malayo, at ikaw ay nagpakababa hanggang sa Siol. Ikaw ay napagod sa kahabaan ng iyong lakad, gayunmay hindi mo sinabi, walang kabuluhan. Ikaw ay nakasumpong ng kabuhayan ng iyong lakas, kaya't hindi ka nang lupaypay. At kanino ka nangilabot at natakot, na ikaw ay nagsisinungaling, at hindi mo ako inaalala o dinamdam mo man? Hindi baga ako tumahimik na malaong panahon, at hindi mo ako kinatatakutan? Aking ipahahayag ang iyong katuwiran, at tungkol sa iyong mga gawa, ang mga yaong hindi makikinabang sa iyo. Pagka ikaw ay humihiyaw, iligtas ka nila na iyong pinisan. Ngunit tatangayin sila ng hangin. Isang hinga ay tatangay sa kanila. Ngunit siyang naglalagak ng kaniyang tiwala sa akin ay mag-aari ng lupain, at magmamana ng aking banal na bundok. At kaniyang sasabihin, inyong patagin, inyong ihanda ang lansangan, inyong alisin ang katitisuran sa lansangan ng aking bayan. Sapagkat ganito ang sabi ng mataas at matayog na tumatahan sa walang hanggan, na ang pangalan ay banal. Ako'y tumatahan sa mataas at banal na dako, na kasama rin niya na may pagsisisi at pagpapakumbabang loob, upang bumuhay ng loob ng nagpapakumbaba, at upang bumuhay ng puso ng nagsisisi. Sapagkat hindi ako makipagtalo magpakilanman, o mapuput man ako lagi, sapagkat ang diwa ay manglulupaypay sa harap ko,
at ang mga kaluluwa na aking ginawa. Dahil sa kasamaan ng kaniyang kasakiman ay napuot ako, at sinaktan ko siya. Aking ikinubli ang aking muka at ako'y napuot, at siya'y yumaong nanghihimagsik ng lakad ng kaniyang puso. Aking nakita ang kaniyang mga lakad, at pagagalingin ko siya. Akin ding papatnubayan siya, at bibigyan ko ng mga kaaliwan siya, at ang kaniyang nangananangis. Aking nililikha ang bunga ng mga labi, kapayapaan sa kanya, na malayo at sa kanya na malapit, sabi ng Panginoon, at aking pagagalingin siya. Ngunit ang masama ay parang maunos na dagat, sapagkat hindi maaaring humusay, at ang kanyang tubig ay umaalimbukay ng burak at dumi. Walang kapayapaan, sabi ng aking Diyos, sa mga masama.